And this is the ang tawag dito? Pinipig. Buko. At gatas. Yun. Sarap. Pag nagkain ka ng buko, hindi sinasama yung balok. Ano yung balok? Brown. Ayan o, mapait yan. Ayan nga yung sinasabi ko. Pag nagkukudkod ako minsan may kasamang brown. Yan yung mga pinukutsara ni Mamu eh. Kasi hindi ka lang mabuti. Sabi niya. 40 pesos na isang buko. Yan na po ang ating buko na pinayos. Ang ating pinipig at ang gatas. Hindi ko namin alam paano ito gawin. Pinipig! There it is. Whee! Ang bango! Bango niya. Yan. Tapos, water. Ay, hindi ba lang ito yung O, sige lang. Pero masarap siyang ano. Yan. Tapos, ano ko lang. Halo-halo lang. At tagal naman ng ating ano. Yan o. The buko with pinipig. Tapos, gatas. Gatas po ito ng hindi kumakaway na yung yelo. Ito po ang aming ano ngayon, drink. Drink for the gym. Kunyari nag-milk po kami na. Ayan, ang ganda na niya. Mukha na siya mistisa. Oh, tapos, lalagyan na natin ng lahat yan, ganyan kalalaki. Ganyan po.
Babasa na lang muna yung ulo. Yan. Paano tingin bang ano to? Kailangan ba naka-straw? Hi! Ito na po ang inyong Hello Mamu Vibes. Ayan na ang ating ano dito? Pinipig with buko. Pinipig with buko. Ayan na. So, basta hilalo-halo lang po namin siya na may water, milk na kondensada, tapos yung buko at saka yung pinipig. Ayan. Manatan siya. Hala? So, hindi mo na kami magmi-milk tea, hindi mo na kami mag-soft drink, hindi mo na kami mag-beer, hindi mo na kami mag-alcohol. Ito muna ang aming iinumin. Hard yung pinipig yun. Ayan, oh. Yee! Ayan. May masarap din daw dyan yung sinangag na pinipig. So, susunod yun naman ang gagawin. Thank you!